Yo, what's up guys? Welcome back to my channel. Okay na. Ngayon ituturo ko na sa inyo paano tugtugin yung kundi rin lang ikaw. So madali lang naman yung chords niya, no. Umiikot lang yung chords niya sa E, G sharp minor, A, at saka B. Okay, so direct to the point na tayo, no, para mabilis lang. Ang intro niya is E. Tapos G sharp, pero ang ginagawa ko sa kanya ng G sharp minor is ito lang yung nakapiga dito sa third string, number 4 fret dito. Tapos 4 and 5, number 6 fret. Okay na. Tapos itong bassline i-dead string natin. As much as possible naka open string tayo dito. Then A, tinanggal ko tong handle F. Yan, ganyan na tunog niya. Then B. So, ganun din, ganito ko siya gawin. Open itong 1 and 2 string, So, ganito lang siya nakapiga dito sa 5th string, 2nd fret, then yung 3rd and 4th string dito sa 4th fret. Tapos ito yung bass naka-dead string, yung pinakamalaking bass, 6th string naka-dead siya. Hindi siya tumutunog. Bali, ito lang siya. Okay? Okay, yan ang intro natin. Bali, ganito siya pagka tinugtog. Tapos, yung parang refrain, bali, pre-chorus yung refrain na nga. A lang siya. Tapos B, tapos G sharp minor, tapos A, mabilis na lipat sa B. Okay, ganito lang siyang tugtugin, yung refrain. Then chorus na yon, Sa pag-play naman ng chorus, parang first pattern lang siya, ganun. First pattern, yun lang din. Naulit lang. Yun. Ganun din ang chorus niya, Tapos pati yung instrumental niya, ganun lang din, same chords lang din. E, G sharp minor, then A at B. Yung bridge niya, same lang din ng refrain. A, B, G sharp minor, A, tapos biglang B. Tapos yung outro, pagkayari ng nung last ikot ng kanta, di ba dito yung ending niya, ang last ikot, A na siya. Tapos F sharp minor. Ganito kong gawin yung F sharp minor, parang G sharp minor lang din. Inasog ko lang dito. Bali ito ang notes niya dito, dito sa 3rd string, number 2 fret. Tapos 4 and 5 string, number 4th fret.
Tapos itong 6 dead string. Okay, ano? Tig isang ulit lang siya. Ay bali, tig dalawang ulit lang siya. Ganito. Example, last part na. Outro na to. Okay, yan na lahat yun. So, bali sa strumming, kayo na bahala mag-strum, medyo laro-laruin nyo na lang. Hindi ko kasi masabi kung paano yung tamang strumming, pero ako, minsan, ginagawa ko siya ng down, up, up, down, up, up, down, down, up, up, down, up, up, down, down, up, up, down, up, up, down, down, up, up, down, up, up, down. Tapos may part naman din akong ginagawa na ganito siya. Down, up, down, up, down, down, tapos down, up, down, down, up, down, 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 up, down, down, up, down, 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 up, down, down, up, down, down. So guys, yan na lahat yun, sundan nyo na lang yung mga kanta, yung mga chords. Ito naman, nabigay ko naman na lahat ng mga chords. So, pakinggan nyo na lang, sabayan nyo na lang. Okay. Kung bago ka sa channel ko, huwag mong kalimutang mag-subscribe para sa mga susunod na lesson, updated ka. Okay guys, thank you for watching. Until next vlog, until next lesson. Salamat.